Kakaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Oy mga fans, pagpusugan radyo alas 3. Kita maguro, istoryahan. Mas magayon kung may merendalan. Mga samno sa pagkabuhay ng tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, mga tataramon. Alright, good afternoon. Damerian. Asmaray, kusog-kusoga daw tabi Kuya Names, kidit Kuya Names. Medyo nyan, ha? Pagmata mo pagkaaga. Nyan, ha? Radio. Good afternoon po sa Indo Boss. Hi. Hello. How do you do? I'm fine, thank you. Good afternoon, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo, welcome po sa tuyang programang Pinky on Mo, baby. Hanggang po kitang 4 o'clock in the afternoon. Dito po sa tuyang programa, kasabay po si Kuya Nems Flora. Kasabay po si Jerome Martinez. Good afternoon, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Alam nyo na yan. Ito po ang lalaking hindi inuumaga. Pag naagahan ka, sa garahe ka makatulog. Kaya dapat po, mahuli kang ata, madam. Problema mo talaga. Dapat mga 6 or 7 yaong ka sa araw ta. Pag inabuntang ang alas 9, sa garahe ka makatulog, madam. Nakalak ang gate tabi. Oh, hanggang ka lang sa garahe. Dramatic ka. Arog po kayo. Alright, hello. Hi. Para po sa mga reactions tabi, please text by number 0969-088-5548, 0966-203-0034 para po sa Smart and Globe subscriber. Yan, ha? Nakul kitang mga pag-i-restore mo. Tawad ba na tabi kita kiload na 100 pesos. Ang anong kategorya tanganin mo niyang Kuya Nems? Tabi, mag-isip ka mo rin yung kategorya. Tawan ko ka mong kategorya. Nga, anong maray na kategorya daw? Adi, ha?
tawan nindo akong kategorya ta. Iyo gihaputa sa load na 100 pesos sa loob mga tugang na 15 seconds. Anong marin nagkategorya ko yan? Nga pandaon tan sa tuyang mga paradangog, ha? Ngani mga tugang na mag-or-enjoy lamang kita ngunya na Lunes 25 po kan bulan na Mayo. Good afternoon po sa mga senior citizens. Ang sa tuya tabing mga lolo, mga lola, sa tuyang mga kasambahids na itong mga teachers natin, ha? Ang sa tuya tabing mga teachers na busy, ha? Para po sa Brigada Eskwela. Yan. Ang sa tuya na kategorya ngunyan lugar. Yan, ha? Ay, gari lugar kita ko yan last Saturday. Lugar kita. Ano kan last Saturday? Ano kan? Gari lugar di ba? Agaro iyo, lugar, pwede, lugar, o sige, ako lang bahala, iba naman ang dating, iba naman, basta mga lugar na pinagbibisita, yan, 100 pesos yan pag nahulaan do, mga tugang sa loob tabi in 15 seconds, ha? Good afternoon, tabi sa tuya na mga kababayan, na yaong po dyan sa Daraga Albay, ha? Tabi, Sering man, good afternoon daw kay Kati. Magandang umaga kay Kati Coneta. Ito po, Maro po. Ay nako. Hindi pa pala to. Kliyente ito, Kuya Neme. Anong oras in? Ay nako, 12. Aha. Magkakakwarta naman kita kaini, ha. Oh. Nag-text sa akin si Miss Kati Coneta. Ano ka ni Sharon ini? Adi? Di ba agum ni Senador Kiko Pangilinan si Kati? Di ba? Di ba? Ang agum ni Senador Kiko Pangilinan si Sharon. Bako iyo. Ang nag-text sa kuya si Kati Coneta. Di ka apelyido ni Sharon. Ang tanong, kano-ano niya si Sharon? Oh, di ba? Hello? Hello. Yeah. Idol. Good afternoon, amigo. Good afternoon po. Word of the day. Ano? Tungkagon. Tungkagon? Word of the Tungkagon. Tungkagon. As in, tungkag. Tungkag. Tungkag, ha? Pasyon, consuelo, Aha. Okay. Sige, amigo. Salamat, ha? Ang word for the day, tabing ngunyan mga hapon, tungkagon. Gariba man ang nasa isip ko, tungkagon na Mga niya. tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Madam Celestina Umanga. Good afternoon, madam. Good afternoon, sir. Ano, madam, ang word na ungkagon tabi sa iling? Tungkagon na. Tungkag. Bako, teacher, di ba? Pagkadang po kang word na tungkag or tungkagon, Tungkag. so mga arali po itong book baga na nagaturungkag. So turungkagon nga pag ano ka tong bok ni Jerome mo bagong gunting. Yan, ang tubo niya turungkagon. tungkag. Iba man sa ang tungkag sa tindogon. Ano? Pareho. Synonym. May pagka tungkag synonym. tindog. Tungkagon nga ang dahon. Yan. Pwede, di ba? Pwede. Tirindugon ang dahon. Tama ba naman Opo. Tungkag. Pambira ko na magamit ang word na yan, ha? Ayun po, hararom na Bicol. Oo, kaya nga yung nga ng purpose kan sa tuong tataramo na ang word na may babalik sa mga word kang panahon para masabutan kan mga aki pangunyan. Kaya tungkag. Iyan, di ba? Kumusta, madam, ang tungkag? Jerome, ilawan mo kung okay na, ha? Para mapuhunan ko na si okay na? Ngunyan tabing pagkahapon, mga tugang bisita tapo digdi sa DCGB, ang SPET 5 as in Brigada Coordinator kang SPET 5 Apo. Special Education Teacher 5. Teacher 5. Siya po ang Brigada Coordinator Special Education Center, mga tugang na nakabase po dyan sa Rawis, Legazpi City, si Madam Celestina Umanga. Ansain na pong school head si Madam Maria Romano. Diyan po sa Special Education Center.
Center. Tama, madam? Diyan, Opo, sa Rawis, Legazpi City. Kaya ito nga po kayo ni SPED. Tama, madam? Opo, SPED. SPED. Opo. Madam, good afternoon, Giraray Say. Welcome po sa DCGB. Good afternoon po, lalong-lalo na sa mga taga-Hinanyog, as in naghihiling sa FB. Iyan, opo. Maray na aldaw sa Indugabos. Yes. Sige na, madam. Tayo muna kami kidetalya. Ano po yung SPED Center na yaon po dyan sa Rawis, Legazpi. Haloy na bagay ka mong nag-survey sa mga kababayan. Kasi nga po ang kliyente nindo, as in ano po ang SPED Center? Okay. Ang SPED Center po, namuk na ini, puon pa kang 1986. Eh, di pa kan madam October namang daga. 1, 1986. Ipigram na kung buhay na ako kayan, madam. Karang ulok po, madam. Dahil ka kumbinsido sa kuya. Okay, sige po, madam. Okay. Minuk na ini sa tabang kan samuyang foundress na si Mary Haynan. Okay. And then, ang co-foundress niya is Madam Primitiva, the late Primitiva M. Santiago. Okay. And then, ang kinikater mo pong mga estudyante, so may visual impairment, may Ayan. ASD or Autism Spectrum Disorder, mga may Down syndrome, Opo. mga deaf, Yeah, yeah. and yung tinatawag natin formerly na MR or mentally retarded, ngunyan, apunta na Opo. po sa inda, Children with Intellectual Disability or CID. Children with intellectual disability. disability. Anong dating ano nga sin ma'am dati? Dating apod senda? Mental retarded. Ah, Kaya lang yun. bako magayon pa. Magayon ito dangugon. Pakisurat to Kaya- tabi kan term na ini. Ano man ito? Children with Intellectual Disability. With intellectual disability. Or Wow. CID. Oh, tangani kami man nakokorek man po kami sa term na Opo. pigagamit ta mental retard date, di ba? Kami nga kami na-educate man kami kan tamang term Opo. sa pagibukan mga news writing, di ba? Opo, opo. So ang apod na pala ngunyan is person with Intellectual disability. disability. CID. Children Children with Intellectual Disability. CID. CID, Yeah. opo. Thank you for that, madam. Opo. Thank you for that. Sige. Ano pa po, madam, pig-cater kang spell? May iba-ibang disability pa or we call them tawag dito special children. Before we address them, magayon na ko to sa address sa indo ka ito, sa Opo. inda ka ito da. Children with special educational needs or Okay. LSENS. LSENS. Learners with special educational needs. Kaya Opo. lang, dahil may aram ko nata sa central office, ginibo na naman ining learners with disability or LWDs. Yun na po ang apod sa indasang yan. Ang Learners with disability. learners with disabilities or LWDs. Opo. Hindi po sa nag-eskwela dyan sa Indo. Okay. Sina po nag-eskwela sa SPED Center and Opo. sa Division SPED Center. Dalawa po kaming schools. Opo. Yung Division SPED Center sa elementary po yun, and then Okay. yung Special Education Center are the secondary. Ayun. Same po ining special education. Dyan man sa Rawis, ma'am. Sarong compound ka mo? Duwa po kaming compound. Oho. Primero sa original, Yeah. so main Nakaabot ako dyan ka ito SPED eh. talaga po. Na ang address kay ni Balete Drive, Pag-asa Rawis, Legazpi City. Opo. And the other one, so elementary, ng kasabay ng yan sa building kang ILRC or Opo. Inclusive Learning Resource Center. Ito po sa panduaming site no niyan. Na ini Ayun. po located sa Kaampang Kang Division Office sa Legazpi. Iya, opo. Para po sa kaaraman kang gabos, gusto ang i-reiterate. Tama ba, ang sa inyong eskwelahan is sanction po kang Department of Education? Opo. Under DepEd? Opo, under DepEd. Opo. Sumiling ka mo po mga lisensyado kong mga teachers na nagtrabaho sa gobyerno? Opo, dahil pwede magturo ang daing lisensya. Iya, opo. Buda ka may specialized teacher ka mo, madam, di ba? Opo. Kaya ang title may mga SPET or Special Education Teachers na Oh. yan, bigbabago naman kang Central Office, SNET, Isnet na naman. Special Needs Education Teachers. Kaya ini po ang t-shirt may nahiling doon. Isnet. Special Needs Education. Pero sa teacher, Special Needs Education Teachers. Kaya SNET. Ayun. Oo. May pagkakaiba, madam, sa
trabaho ang apera sa ngaran. Parehas sa sana, sir. Diba? Pero I like the word itong binago sa mental retardate. Opo. Binago na. Mas magayon na. Kay puan sa muya ng mga taga-media eh. Para dahil kami Opo. nasasala. Diba? Ano And- kayo ito ngayang, kayo ito baga, so mentally challenged person. Diba? Mga arog kayo yan. Diba? Mga arog kayo yan. And also, sa ano po, sa deaf, hindi na po sila ina-address na deaf and dumb or deaf and mute. Opo. Ayaw po nila ng ganun. Correct. Okay? Degrading Ang gusto masyado eh. nila, opo, every time na sa mga national congresses, every time na nag-speaker sila, Opo. lagi nilang sinasabi yan, don't call us deaf and dumb or deaf and mute or Yeah. hard of hearing. Just call us deaf with Ah, yeah. capital Correct. E. Correct. Oo. Okay, understood na yun. Naintindihan na ito eh. Okay, so with that, ma'am, gusto ko lang i-share sa listeners special education center ka mo dyan sa Rawis. How do you follow ngaya curriculum? May separate curriculum ka mo sa Department of Education po? Meron po. Meron na kaming aside kasi ang pagtuturo pa kasi sa amin, merong tinatawag na meron tayong tinatawag na transition program. Opo. Ito yung mga estudyante na hindi nakaka-cope up sa academic. Ayun. Okay. Meron okay. naman tayong graded students. Okay? Ito naman yung sa high school Yeah, at saka elementary na mga deaf. Opo. But other from deaf, hindi na sila graded. Mga non-graded na sila. Ayun. Kagaya ng CID or Children with Intellectual Disability, Autism Spectrum Disorder, or simply we call them with Yeah. autism. Opo. And then, so iba-iba pang kategory ng ASD. And then, yung mga Down syndrome. Oh. Okay. I see. So, kamo po, may grade 1, may grade level man po kamo, no? Grade 1 to 6 or senior high school? Yung graded classes, yung sa deaf. Oo. Igama Grade ka mo 1, kaya. opo. Pero aside, yung ibang klaseng disabilities po, may day ka mong grade level. Non-graded po. Non-graded sila. Non-graded. Ayun. So, Mga level, di ba? level, opo. Paano nga sila makaabot sa, paano sila mag-graduate ngayon, magtatapos kan sa indang pag-aaral? Depende po sa age. Ayun. Okay. Ade. Pag Okay. nag-25 na, out na sila. Pwede na, dapat. pwede na. mag-exit. We call them, Ayan, oo. the term is exit. Pwede na sila Yeah. mag-exit. Opo. Tod, madam, ihapot ko kay mga tugang, ihapot kay madam ang mga requirements para sa enrollment. Ang pinaka-focus talaga kang pagdinara, madam, Celestina, yun po ang Brigada Eskwela 2026. Kung matandaan niyo, may mga schools pong nagdidirigdi, ma'am, pero ining grupo na madam, na iba ini komparatabi sa ibang mga eskwelahan. Specialized education nga ni Senda. Kaya igwa man po sinda, siring kan ibang eskwelahan, under sinda kan DepEd, igwa man po sinda ki Brigada Eskwela 2026. Daw po, madam. Paki-share sa listeners tayo, pong ano ang Brigada Eskwela 2026, ano po ang tema kan sa endong Brigada Eskwela. Go ahead, please. Okay. Sa ngunyang pong taon, ang tema kan Brigada Eskwela, bayanihan sa paaralan, nagkakaisa para sa kaayusan at kaalaman. Opo. Siring po sa ibang public schools, kami man po nagkakaigwan ng Brigada Eskwela sa tabang kan mga internal and external stakeholders. Okay. Okay? Kaya sa ngunyan po, niya na naman kami digdi sa DCGB para po panawagan, mag-imbitar, duman sa mga gustong magtabang sa samuyang eskwelahan na ipreparar ini, ihanda para sa mga kaakian na maireskwela. Pakusa na sa pagbukas kang klase, kundi sa bilog na taon. Okay? Opo. Bakit po kaipuhanon ining Brigada Eskwela? Yes. Kaipuhan tanin malinig, ligtas, as in inclusive na eskwelahan. Opo. Na nagtataon ni inspirasyon sa mga estudyante, tanganing kumbaga ang eskwelahan maging student friendly. Okay, malinig, maaliwalas, handa sa pagkanood. Opo. Okay? Opo. And then paano po kamo pwede magtabang sa samuyang eskwelahan? Igwa po kita nin 5 kategorya. Opo. Primero, ito po na so paglinigan eskwelahan. Yan. So makakatabang po digdi usually nagigibo po kani tarabang kami kan mga magurang, so internal stakeholders. Alagad bako sana po sinda ang nagtatarabang sa mo. Sa eksperyensya ko sa SPED, dakulo na mga organisasyon nagduduman sa samong eskwelahan, ang iba nga ni walk-in
Ang iba, pigapadaraming surat na kung pwedeng tabangan kami sa pag-ayos kan eskwelahan as in paghanda kani para sa school year, bagong school year. Another one is repair. Yeah. Siyempre, dinhuli tahaluyo naman ng SPED Center pang 1986, Opo. October 1. Kaya, siyempre, kaipuhan ka ninin maintenance, nin repair. Yes. Okay? Kang mga improvement kang school facilities, kang classroom, minsan mga tukawan, raraot na. Another aspect is to make it green. Okay, to look green. Yan. Beautify our school with plants and green spaces. Okay? Saro pa po na pwedeng maitabang kan mga internal and external stakeholders itong magdonar voluntarily. Okay? I-emphasize ko po ang voluntary Yes, kasi yes. ang sa tuya po bagang Department of Education abo na pupwersa sa mga magurang magbayad o magtaunin kwarta. Opo. Okay. Another one is to be involved. Okay? Oho. So kaya nga po kami niya ngunyan, nag-iimbitar kami ni mga iba pa kasi meron na kaming regular na mga stakeholders pero nag-iimbitar pa kami baka may gusto pa Yeah. na magtabang Yeah. sa samuyang eskwelahan. Kung kaya daimi sabi nga ni baga ang improvement kisarong eskwelahan nangyayari Opo. bako sana dahil sa mga magurang asin mga estudyante asin mga maestra kundi lalong-lalo na kan sa tuyang mga external stakeholders sa pamamayo kan DepEd lalo na ang Regional Office and Division Office of Legazpi. Okay, so maliban po kaini, sa May 29, magkakaigwa mo po kami nin bandilyo as in child mapping activity. Nata po kami magkakaigwa kay Aro kay sana dakol ang makadangog ka ni sa mga barangay na Yes po. hararani sa SPED. Yan. Oo. Okay? Tamaw yan. Sa mga barangay pang hararani dyan. Madyan po kami sa Indo, madalaw kami sa May 29, tanganing magpaaram sa Indo na ongoing ang satuyang enrollment as in man-an Brigada Eskwela. Opo. And then, ano po ining child mapping? Ini naman po, so naghahanap kami kan mga aki na mga learners with disabilities na dai pa nakaka-enroll. Anong dahilan at aday pa sila naka-enroll? Pwedeng ang magurang day aram na igwa na kitang SPED Center. Yeah. Pandua, pwede niya ang pasinda duman sa pig-abudtang denial stage. Yes. Yes. Day paninda maako nan sa indang aki may espesyal na pangangaipo, espesyal na pag-adal. So sana po ining samuyang pangapudan sa Indo paabot man nindo sa iba na aram nindo may aki na may kaipuhan na espesyal na pagturo. Opo. Darahon lang po duman sa samuyang eskwelahan, tanganing may enroll sinda, matatabangan sinda. Dahil po kamong isipon na bayadan, Yan. taini po gobyerno, Yes, subsidized yes, by our yes. government. Another one, sabi ni Sir Henry, Opo. ano daan mga requirements Yes, sa yes. pag-enroll? Opo. Simplihon man sana po. So card, report card, or SF9, Buda, so to follow po ang SF10 or Opo. the permanent record, and then so assessment po kang aki. Importante yung po ito. Nata po kay puhan ming assessment, ninhuli tanganing maaraman mi ang proper placement kan sa indong Yeah. aki. Arami kun sa insang klase ikakaag. Tanganing so aki man mismo paglawgad niya duman sa grupong ito, mamamate niya, Yeah. I belong. Yes. Para na siya at sa puwera, ano? Opo. Opo. Okay. Sa Brigada Eskwela, Ma'am Celestina, ano po ang focus ngunyan? Saan po ka makonsentrate para po naman sa mga tao na gustong tumabang, mag-volunteer po sa indong eskwelahan? Duwang dakulang bagay. Primero is the cleanliness Yeah. of the classrooms Opo. and the environment. And pandua is so repair and painting. Yeah. Yan ang pinaka-focus Mapintura. niyan. Anong kulor, madam, ang gabo ng pintura, tabi? Puti. Puti? And then Basta puti. ay sarap pa kaya so imimix siya tanganing maging sa Oo. DepEd color. Pero kung gusto may mag-donate, Opo. okay lang white kasi pwede siyang Opo, opo. mixed. Opo. Anong color kan DepEd, madam? Hindi ko ma-describe so. basta. Gari nagpupul. Ay, green na pala ngayon. Green? Oo. So siguro, Peach? Ano yan?
Mint green, mint green. mint green, So siguro, mas maray na puti ang i-donate kung igwang gusto mag-donate. Opo. Natitimplaman na yan into a Opo. mint green or ano man na color yan. Okay. Pero sa ngunyan po, Sir Henry, gawa Opo. na kaming pintura. Saan kaipuhan lang, sa mga pintura? Sumapintura, Oho. tapos gamit sa pagpintura. Ayun. Ito ngayang brush. Opo. Ito ngayang mga rollers, something Opo. arog ka yan. Opo. Okay. Sige. So, painting, and sa painting po may available pintura ang kaipuhan lang sa mga brush, roller. Buda roller. sa green na paint, itong wara kami. Green na paint? Kailangan niya. Green. Green. Timplahon Okay. po. Okay. Sige, madam. Green. General cleaning kang classroom and surroundings yan, di ba? Okay. Opo. Sige po, madam Celestina. Go ahead, please. Ano pa, tabi? Pag ganun ko kami pick-upon na beautification projects, tabi. Apo. Ano ining beautification project na gusto nyo ihiras na para maging focus kan sa nung brigada eskwela? Okay. Tanganing, an sa muyang eskwelahan, maging, sabi nga ni, student-friendly. Yeah. Opo. Para sa mga Okay. aki, para sa mga magurang. Tanganing, paglaog pa sa naninda, maingganyer na so aki, ay wow, magayon na ng eskwelahan na ini. Kaipuhan man, kasabay digdi na dapat ligtas para sa mga aki an sa mga eskwelahan. So kaipuhan din po ang health and safety program, as in pagreparo sa samuyang eskwelahan. Lalong-lalo na nagkakaagami kay mga signages, Opo. kung saan pwede, as in day pwede ang mga aki. And maray nga ni ta, an sa mga aki, pirmi dapat may kabanan magurang. Yeah. Opo. Opo. Tanganin, Ito ka mo pero kigaring hindi nga sila sa project danger. ngayon na pagtanom o ano? Ay, ko po kami sa school pigapod nindo? na tawag dito, Mga gulayan sa paaralan. Iyan, okay. Okay. Baka may gustong mag-donate kay mga seedlings ano. May Pwede. seedlings ako, madam. Dahil pa. Dahil pa po sa Kay po ang ngunyan. mga seedlings o kung ano na para sa gulayan sa Opo, paaralan. gulayan sa Okay. paaralan. Okay. And then, actually po may program kami ngunyan na bago pala. Gusto ko nang Sige po. ipaaram sa Kadaklan. Okay, o sa Gabos, kung pwede. Magkagaigwa po kami nin coffee shop. Ano po yung Coffee shop? Opo. Anong laman ka? Madam, kape? Tanganing, ang pinaka-objective mi didi, so mga aki, taigwa po kami piga po na transition program. Oh, Na kung okay. saan pigda-train sa mga aki na magluto, Okay. mag-bake, mag-ibog yung mga biscuit. So, so produkto ninda, iyo ang ititinda duman, Ay, wow. at sinda ang mabantay. Oh. So, magayunan po in actually, Pero mga manidiscover mo sa gari pagiging entrepreneur kan sa opo, tuyang kan mga aki. Budak tanganing, maski pa paano, ma-introduce na sinda kang kung paano magtrabaho. Opo, yeah. Tangani pag may training na sinda, pag linuwa sinda, may experience na so aki. Magayon po ini actually project proposal po ini kansa mo yang OIC school head si Ma'am Marian Romano. Opo, okay. So, balikan ko sinabi mo, madam, na sa painting po, may white paint na kamo. Opo. Ang gari, kung baka may gusto mag-donate, yan kay po ang tabi kay green. Green, Iyan, opo. green. Buda, so, painting Painting materials. materials, opo. Brush, roller, etc. Ha? Opo. Okay. Then, sa mga donations, tabi, ano pa madam ang pwedeng ma-donate sendo? May need ka mo sa mga school supplies or whatever? Opo, para sa school mga supplies. estudyantita. Opo, Sige kay po, go kwanta ahead. po ang school supplies, ninhulita, may mga aki po kami na dainin kakayanan, magbakal, Okay. kaining mga materials na ni. Kaya, kay puan mi po an sa indong tabang na matawan in school supplies ang mga kaakian, ang mga estudyante mi. Taigwa man kaming hindi man gabos Yeah. talaga hard out. May pero kadaklan. Yeah. Sabi yun ng 90%. Okay? So, sana po igwa sa indong maray na buot na mag-donar nin mga school supplies. Pag sinabing school supplies, baka usan na so aram ta na notebook, lapis, ballpen. Kaipon mi man po ang mga whiteboard marker, mga envelopes, mga folders, Okay, okay. mga plastic folder, mga arugan, na magagamit kan mga aki. Ayun, okay. So, yan ha, sarupon sa immediate needs na baka gusto pa po nino mag-donate, tabi, balikan ko lang kapag ulit-ulit kung ito gusto tang matabangan ng eskwelahan, green na pintura, mga brush, roller brush, etc. Puda mga school supplies. Opo. Bako lang papel, notebook, etc. Kundi sa mga arong yakan folder. Arong kan madam nadadara mo, laugan lamang yan. Kasato na mga kababayan. Ha? Para Sa po mga portfolio kan mga aki. portfolio kan mga akita. So, kasabay po dyan ng cleaning materials, no? Ay, opo. Na-mention ni Madam Kasubago. And then, gano'n may na-mention ka mo, Madam Regina, about health and safety preparations. Opo.
Apo. At sige na po, pwedeng paki-expound kayo ni. Konektado yun naman sa sabi mo na clean, safe, and inclusive school inspires learning, etc. Okay. Pwede po paki-expound kayo ni sa listeners and viewers. Okay. Para po, ining health and safety preparation, para po ini maging sigurado na ang samuyang eskwelahan ligtas Opo. sa anuman na danger o risk na pwedeng ma-encounter kan aki. Lalong-lalo na sa mga matatangkuan, Yan. sa Oo. mga matutulis. So, gabos yan po, pigre-reparo, tangani maging ligtas para sa mga akian, sa muyang eskwelahan. Kaya, to make sure na bago magralaog sa mga aki, gabos po inipigre-reparo kan eskwelahan. Yan, okay. No rin madama po ang Brigada Eskwela. Taan na dangog ko, pareho man kamo sa DepEd. Pwede pa kire-iterate, tabi ko na rin ko ma-start. Ang puon po kan Brigada Eskwela, June 1 to 5. Kaya Okay. ninhulit ang ralaogan is June 8, 2026. Kaya Opo. sa panahon mo po yan, June 1 to 5, iyan ang pinakang, kumbaga, sabi nga sa term, rangkada Iyan. kang Brigada Eskwela. Iyan. Pero, bako man po bot sabihin na after kaining June 1 to 5, tapos na ang Brigada Eskwela. Hindi po. Ongoing and year-round actually, ang Brigada Eskwela. Takon igwa pang mga arog kang naging stakeholder, kulaon na stakeholder ang Marines. Ay, ito sa nagduman sa Philippine Marines? Philippine Marines? So, Navy? playground. So, nag-ibusan playground. Philippine Navy o Coast Guard? Coast Guard. Coast Guard, Philippine Coast Guard. Sorry. Salamaton ha. Coast Guard. Salamaton. Philippine Coast Guard Maray. tabi. Takulao na bagay ito. Ginibuan po kami kay playpens. Yeah. Playground. As in, nagdarasin Wow. na talaga kay mga Magayon yan ha. Ruso-ruso. Philippine Coast Guard, Legazpi. Philippine Coast Guard, Legazpi. Opo, Sarawis. Yeah, okay. So magayon po yan ha. Yan ang saro sa pwede tang ma-donate po ng kamong mga listeners tabi. Ano madaman, ikaw kamong garaw activity highlights tabi. Pwede paki ulit-ulit mo kayo ng activity highlights nindo para sa kaaraman gusto mag-volunteer o tabi sa tuyang mga listeners and viewers. Go ahead please. So, ang mga highlights po kan sa mong eskwelahan, ini nga ni sa maabot na 29 na pig-abot ng bandilyo, Okay. yung child mapping, and then launching kang tabletop cafe, and medical and dental check-up. Nagigibon ini sa June 3 to 4, libre po ini Opo. sa mga aki, as in sa, sabi nga ni Madam, pati maestra, pwede nang isabay. Yeah. Opo. Oo, okay. So, importante yun po ining bandilyo. Ano po ang pigigibudigdi? Nag-arkila kami kay jeep. Tapos, siyempre may megaphone kami. As in, duduman kami sa barangay na Hararani, sa samuyang eskwelahan, sa Pag-asa. Tanganing, sinda mismo ma-impormar na ongoing na nga ay ning pigyan. Brigada Eskwela sin enrollment. Okay. As in, piging ganyar, sinda na lugod day masupog, day ikasupog, darahon ang mga aking may kaninan o may espesyal na pangangaipo, lalo na sa pag-adal, na nyaon, bukas na bukas ang samuyang pintuan para Opo. sa mga aki nindo. Day po nindo, tawag di day nindo pagpugulan Yan, na yan. ang aki nindo makanood. Remember po, education is for all. Okay, may nag-text madam. So sa kuyang listener, nag-send po siya kay 500 pesos sa GCash. Ay, wow! A little help to sped school. Shara, pakicheck mo sa kwan mo tabi sa GCash mo. Oh my God. Iyo, may 500 da duman. Salamaton po ha. Wow, thank you so much Sige, po. ma-check daw ako sa iba. Salamat po sa donation na 500 pesos. Makaugmaw. May action agad. Iya, opo. Salamatan po Ma-check sa daw inyo, ako ma'am, baka to whom it may igwaki concern. sa messenger ta para sa ako kaya na ang sendo madam na abilidad, ang sendong pigigibo tabi more than enough para sa mga kababayan tayo. Lalo na yan ng mga special children. Tabi na yan. Iba pala to. Habang nag-check ka, Sir Henry, basta akong giraray sa requirements. Yes, madam, please. Okay, sa Gusto mag-enroll tabi. Ano Okay. requirements para sa enrollment? Go ahead, please. So, primero is the photocopy of PSA birth certificate. So, ano na po PSA copy na, bako na sa city. Okay, next is accomplished basic education enrollment form, updated assessment or evaluation result from the specialist, kung available na po. Yeah. Okay, oo. and then, yung card po, yung report card. So, bali, apat po. Ulitin ko, photocopy lang, bako man original, ng PSA
birth certificate, pandua, accomplished basic enrollment form, may fill upan po kamo pag dumanindo, Opo. kan sa indong data, tanganing maaraman kung saan ka mo naka-star, Mm. address, and importante yun so, phone number. Yeah, okay, And then okay. updated assessment or evaluation result from the specialist. Mm. Kung halimbawa po sa enrollment day panindo dara, pwede man po na sa next month, pwede pa po yan. And then, sukard po. And then, to follow yung SF10 or permanent record. Pero kami na po kayan ang nagsusurat sa eskwelahan ko sa inahalian sa indong aki. Opo. Madam, ulitong ko lang ha, baka naghapot sa iba, libre po ini, day pong tuition. Day pong Ang tuition. pagpa-eskwela dyan sa sa SPED Center, Opo. sa Rawis Ligas. Government po ini. subsidized po. Opo. Iyan, okay. Kang So, DepEd. pero na kabong teachers tabi dyan, madam? Ngunyan 19. 19 na kabong pero na pang populasyon nindo dyan, mga estudyante? Ay, si estudyante. Nakulo na kamo. 19 teachers na palang kamo, ano? Opo. Mm. Sa Division SPED Center, elementary Yeah, po ini. opo. Male is 141. Opo. Sa female, 69. A total of 210. Wow. Pero sa Special Education Center, so high school po, Mm. medyo diit. Yeah. Male is 30, female is 18. Total of 48. Iya, okay. Kamo, madam, ang sendong, ano po nga ni ka ito, ang sendong kamong mga teachers yan, pareho kamo kang sa ibang eskwelahan na, ano po ka ni, ang sendong, ano nga na po ka nga, teacher 1, teacher 2, something, araw kaya. Ay, Ang ano structure po nindo, iba ka structure nindo. Ninhuli po ta sa sigon sa experience mi mapagal talaga maging SPED teacher. Iyo We are two talaga. ranks higher Kaya than the saludo regular. ako sa Indoy, di ba? Kamo, mas halang, tama, ano Two nga po? ranks higher. 2 years higher ang than kamo. the regular teacher. Pati ang sendong Sweldo. benefits, sweldo. Oh. Ang benefits para rest. Pero sa sweldo nindo mas Sweldo lang po. iyo ibang ko nindo iba ka mo diyan sa SPED Center Apo. kumpara sa regular teacher. Apo. Di ba? Okay. Sige po mga ulitong ko tabi mga tugang nga. Salamat tabi sa donate. Ulitong ko ni sa aga. Baka gusto niyo mag-donate tabi in cash or in kind. Donation ha, donation tabi in cash or in kind tabi. Please send that donations to DCGB and okay, you can text me po through our GCash number o i-text po nindo ako. Ihatod sa DCGB, kami na po ang bahala na magato duman sa Rawis kan sa inyong mga donations. Wow. Kay pangkupan sa inyong suporta para digdi. Naiba po sindang naiba po sinda mga tugang na klase po institution sa tuya na sa tuya tabing lado nin edukasyon. Okay, madam paano po mag-reach out sa Indo ang mga kababayan gusto po na maging partner o volunteer po sa indong eskwelahan? Go ahead please. Inot na inot, gusto ko magpasalamat Sir Henry sa itong caller mo na nag-donate, action agad. Thank Opo. you so much po. God bless you. And tungkol po sa hapot mo, pwede man po sila magdirekta duman sa samuyang eskwelahan, sa Special Education Center or the Division SPED Center. Parehas po iniigwa ki duman sa Special Education Center sa campus na ito. Sa principal duman, si Ma'am Lani Atutubo, kaya Opo. on study leave siya ngayon. Pero sa nyaon man po ngunyan, ang OIC mi ngunyan si Ma'am Marian Romano. Marian P. Romano. And then sa ILRC naman po, sa Inclusive Learning Resource Center, Opo. pag nyaon na si Ma'am Lani, siyang nyaon duman, so assistant principal, si Ma'am Marian Romano. Kaya, pero may tao po yan na duwa, may Opo. nagli-lead, may nagpapadalagan. Oho. Kung arin po duman ang aram nindo, duman sa Kaampang Kang Division Office, Division SPED Center or the ILRC, pwede po dumakaw magdiretso or duman man po sa main SPED building Yeah. sa Balete Drive, Pag-asa, Rawis, Legazpi City. Opo. Igawa mo po kaming FB page, Legazpi City Division SPED Center. Ayun. Yan Okay. po So, ang pwede sumunod. duman makipag-ugnayan, Madam Senda, Pwede po duman. for donation, etc. Sabi kang texter kindly ask po kung may other branches sila. And also, I can get po her complete name and her CP number para I can visit their place once in a while to give little help. Wow. Don't tell her po my name.
Magpakilala. Kung madam, ay, ito ba ang contact number mo, madam? Apo, Ito, yan. itong nasa baba. Yan Sige, po, text ko yan. po sa iya ini. Apo. Itong 0926. Apo. I-text ko po sa iya. Okay. Para magbabisita na sa Endoning sa tuyang texter para makapo sa Endoning Wow, taba. Okay. we Thank are you po, so madam. blessed. Ining texter tatabi. Thank you so Asin much iba pa. Okay. O, madam, okay na po ako. Baka may gusto ko patabi na ihapot sa tuya tabi na mga listeners ngunyan tabing pagkaagata ang ngunyan na hapon. Text ko digdi sa tuyang listener ang sa imong pangaran budan sa imong pong contact number. Opo. Para pag nagbisita ikan hanapon tabi. Ikan mapa-snack, madam. Dai man pampu ini. Para po ining tawong mga listeners tan intention kan makatabang. Okay? Sige po. Sige po. Primero, Ay, mali lang, madam. Bago pala di ka magtawagan sa imong closing remarks. Ay, oo, So, jingle pala, di pa dangog ta ha? Bago tabi sa closing statement ni Madam Celestina Umanga, tabi, kang Speed Center, uni po, dagugunta madang mga tugang ang sa endang nabarom na jingle. Tapos, kundi, ipakanta ko kay Madam yan taon-taon na solo. Ha? Dagugunta po, tabi, para sa Endo Gabos. Sa umaga, kita-kita, may lalakang pag-asa. Brigada, eskwela tayo, Speed Center, sama-sama. Pintura sa kamay mo, donasyon sa puso mo, mga kailangan sa paaralan, hatid nating tulong-tulong. Kilos na magkaisa para sa bata, linisin ang daan, buksan ang bukas. Brigada, eskwela, go! Pagkakaisa, go! Tulong-tulong para sa bayanihan. Brigada, eskwela, go! Kilos natin, go! Maglinis, mag-iisa sa brigada. Brigada, eskwela, pagkakaisa. Walis sa sahig, ayos, bintana punas mo. Kulayan ang silid nila para mas maliwanag to. Isang litro ng pintura, isang ngiti, isang awit, bawat ambag, bawat oras may halaga sa bawat kidlat. Kilos na magkaisa para sa bata, linisin ang daan, buksan ang bukas. Brigada, eskwela, go! Pagkakaisa, go! Tulong-tulong para sa bayanihan. Brigada, eskwela, go! Kilos natin, go! Maglinis, makiisa sa brigada. Sa special education, lahat ay mahalaga. May kamay na aaabot, may pusong kasama. Hindi lang ito gawain, ito'y ating panata para sa bawat ngiti nila. Buhay ang bayan natin. Brigada, eskwela, go! Pagkakaisa, go! Tulong-tulong para sa bayanihan. Brigada, eskwela, go! Kilos natin, go! Maglinis, makiisa sa brigada. Brigada, eskwela, pagkakaisa. Tulong-tulong, bayanihan. Alright, yan po mga tugangan ba kayo na jingle para sa Brigada Eskwela. Ma'am Celestina, sa imo tabing parting words asin mga mensahe pa. Salaga ang tabay ngayon sa pang program. Okay, so sa Giraray, inimbitaran ko ang gabos, be a volunteer, your time, your skills, our inclusive school, our future.
everyone is welcome. Let's make a difference together. So bago po ako magtapos, dakulaon pong pasasalamat ang gusto ming ipaabot sa pangaran kan sa mong eskwelahan, Division SPED Center, as in Special Education Center. Dakulaon pong salamat sa pamamayo kaining DCGB na si Sir Glenn Barcelon. Opo. As in man, lalong-lalo na kay Sir Henry Maceda, idol. Ako madam, surugon man sana pa ako digdi. Kamuan sa kuyang buhay Kamang buhay ko ng mga listeners. Paborito tabi. kong paborito Salamaton. ko niya na Kaya pala sa request mo announcer. digdi sa morning hirit Opo. Basta na po sa aga mga 6:30 i-reiterate ko po ini. Ang sa indong dakulaan. request para sa mga Salamat. kababayan ta. Ako nag-asa ako na baka magkakaagit ak dagdag pang mga donations. Wow, tabi. dakulaon pong Okay. grasya. Yeah. Dakulaon na grasya na inakuan sa muyang ang pakikisuyo na kami tawanin panahon na makapag-inganyar sa Indo kaining Brigada Eskwela kan sa indong partisipasyon. Kaya salamaton asin man kay Ma'am Brenda. Okay. Ang marayo na namamayo Opo. kaining DCGB station. Okay? Kaya salamaton po sa Indogabos, salamaton man duman sa nag-action agad. Yan. Nagpadaratos. Oo. God bless you more. And ulitin ko, na ining SPED Center, nagminukna dahil sa mga namumutan tang special children. Opo. As in, ini nagpadagos hanggang sa ngunyan dahil man po sa indong suporta. Kaya salamat mo po sa Indogabos. Diyos ang magbalos. Maray na hapon po. Thank you so much, Madam Celestina Umanga. Siya po ang senior special, tama ba dam? Opo, Special Special Education Teacher Teacher 5. 5. Siya asin siya man pong Brigada Coordinator, mga tugang kang SPEDS Education Center. Yan po sa Rawis Legazpi. Salamaton madam ha. Thank you so much. Uda salamat po duman sa mga donation nagdonar tabi. Baka may mga donations pa kamo dai po masupog. I-coordinate lang po ako nindota. Ako handa akong mag-deliver sa Rawis Legazpi. Karga ko po sa auto ko para po may daraan sa inyong mga donations tabi duman sa ng eskwelahan. Thank you so much. Magbabalik pang programa makalipas kini. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ahoy! Kidney Care Time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Yung mananggad Kuya Nemi. So nag-text sa Kuya Mananggad. Kuha ni Sharon. At least lang, magsutugang bako si Sharon. Ay madali lang. May chat so good. Ay nako. Sandali lang. Tamay nag-text si aha. Sana nga yun. Libong, ito nga pala, good morning everyone. Ay nako, sige, sandali lang. I-heart ko lang ini. So, alright, Friday, it's Friday 29. Sige po. Bueno, aha. Deta pala na-interview ko sa bago si Ibigin. Tungkol sa landliting. Kalan ba to? Ngayon ba to? Magyari sa mga baka. Imbitado ang gabos, tabi. Ay nako, 26 sa aga, no? Ay sa aga pala ni ini. Alat nga na. Forward ko ito kay Angel, ha? Angel Mostasa, sandali lang. Angel, pasensya na ka mo mga tugang, magkarlingawan ko naman ini. Tabi na magkarilingawan ko naman ini na mga obligasyon kong ini sa aga. Please cover this. Englishan ko sa mga report. Sorry po. Tadi man ako bagay mo ito mag-English. Englishan ko naman si Angel. Okay, that is 26 ba to? Bukas ano? 26 tama? 26. Okay. Okay na. Sige. Iyop tabi, sir. I-forward mo na sa reporter. Taram, kung malingawon ka po. Ay, say, nag-text daw na ini, oh. Malangani, garulingaw mo na ika. Ay, nako. Tagari baga permi kang soltero. Nga. May dad ka, magpara gurang ka balala nang magurangon ka. Di ba? O, bueno, sandali lang. Good afternoon. Di na kitang oras para duman sa kwan Kuya Nems. Di na kitang oras para sa tuyang load na 100 pesos o ano yung chinat ka na aki ko, naling mo na so aki ko. Ay nako, so aki ko. Abunaran naman sa pinadra sa kuya. Okay. Maparam na kita. Ay nako. Uyam palan. Adi. Okay na. Ay, ayun palang kuya. Sorry. Ha? Pagka nakakiwes ako, nagtitext Kuya Nims. Dahil ko, nako, pangyari sa maabaka. Bueno, ang dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring kumalat. Iba't ibang sakit na maaring tumama, tulad mong sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong ng treatment sa iba't ibang chronic inflammatory disease
disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver Protection, Pro Health, Pro Treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kaaga, ang radyo, buksan muna, impormasyon, konsuelo, Alas 4 na pala. GT, Pasensya na po kamo. seryo, Saga naman. Saga, sa nung saga kuya names na technician, ika? Sa nung saga? Si Sai? Si June? Saga po nang kung mga alas 4:30 ang aga tabi, bawian ko lamang kamo. Minalilit ako pag nag-brown out sarong, ha? Alas 5. Henry Massa, Unang ko saga, mga 4:30, biyo, palugo. Ika nga katada alas 5, maalas 4:30 ka. Good afternoon. I love you all. Mabuhay. It's Henry M. Goodbye. Mabuhay. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano, ang Rural Bank of